بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه نتوكل وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga bangsami at sisilaan, mga luksami, mga pagariyami, mga watami, sumpat tayo piya mabusay tanong may pantag si ko asyaira nasabab sa giyong kutuwa kakamputuras na nadatanong mapasad so pada pumabusay tanong gibang taas sa lapito Amerikano aya hadap tanong sa kapkunala tanong sa giyong kayan dilagi daya usayan na suaswa tanong si Allah subhanahu wa ta'ala nagunot tanong kung Nabi tanong Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa giyang kutuwa kiyasin yan kita noon sa giyang kaya Korea masa na tanto na pundak lagi ang kutuwa kasurang-surang na ayat na wajib kita na giyang kutuwa di tanong di kapangadaga si kutitu paninggalan minibagak kita no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agianan so lalan akid mga sahaba akid mga tabi'in so mga tabi'ut tabi'in na gitu bang takaba sa tanong di tanong di panabutamanan kap kakadagatan ko titu minigan na terkitan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agianan ni responsibility tanong di na masuliyah tanong o kiba betul tanong sang kaya dunia mapakapituman tanong agi ang kutuwa di tanong di kapangadal gibang ta asal penapito Amerikano kena ubaya pipikiran tanong si na baed paman pipikiran tanong po kasakitan tanong ginawa niyan so kapuluwa tanong si ko benar na kailangan ko Muslim makapag-ikhlas mabaluya aya pasudan yan siya ko kapsimbaan yan ko Allah subhanahu wa ta'ala sabihin di kapaginto sa giyang kaya niya nagyang ko to andaman na yay katumbukan yan si ko tito ikasusukat to Allah subhanahu wa ta'ala makaayon si ko ukito nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena ubay niya malag na batan may pitutungan ay kena ubatan no iragya kamano to na may panggrupo pasadin sa aya kapkedegan niya si ko kapugagaman yan nakatutungan ay nabuaya kapkedegan niya sa giyang kuto di nababaloy niyan ataksiyan sa giyang kuto di niya di kapag Islam nakang-grupo na mariribatan ka aya bu ninibahan na tardas o di tanong di kapag Islam na sa Quran o sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o sa mga katiro o mga sahabat yan asiran yung mga tao kumidigsi ko dito walalan ang labitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ame kagiyang ko to kipugit na kasagiyang ko ta simbang kasi ko Allah uli nagyang ko to panarima ka na masusurang yan nagyang ko to ayat to Allah subhanahu wa ta'ala na uso hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na uso kadir mga sahaba na mapiyapan aya kapupunan na nagyang ko to grupong ka na nadika pa kayo bang kapakatara labiya sa grupong ka adiso kadir Allah uso kadir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uli mo na aya kapupunan yan naluluta ka nadika pa kayo bang kapakauna agyang ko to lulut kadir ululuta ka mapiyapan ulama adiso kaya ka manuto na katiru Allah subhanahu wa ta'ala uso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yung takabasatan ng aribatanan kapag Islam amay kaginan itindigan manusia orena ng mga bangsami na ayaw to mapipikir tanong ay sumpat tanong sa giyang kuto kaya pa mabusay tanong sa giyang kay diktano asyaira yaloy tanong to agupun maalo so asyaira nagianan na pamana kapitanan kapit
aton ini ba na ito tumpa ibabangsa si ko Imam Abul Hasan al-Ash'ari na nagkapakayaad na makauuntulon si ko kapito Imam Abul Hasan al-Ash'ari kapakay manami balabon dinami awat iti sabab ay mapipikir tanong isumpat tanong naging putami aloy tanong aso Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala na ayat panarima tanong ang mga ahlu sunnah wal jama'a na si kukietu betian una ang panto kaganian kapatay kakawafat na inawa niya naging putuan langwan ang mga tindig mana makasusurang si ko tindog mga sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaming balingan si ko titu at tindog mga sahaba ay mala naging puto pamana kaya tindigin yan sa giyang puto pama na tindig yak ini Imam Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala jami'an na gitu pada ini surat yan sa giyang puto pama kakagaan yan kagawapat na giyang kaya kitabian al-ibana na miyali tanong sa miyawna amampan so sabagi kung mga pagalitan ng mga Asy'ariyah na dira na ikagya kamanuto na natatarimaan agyang kaya al-ibana kaya kabaseran na nagyain na piyamang baalan pina na miyasing karong nagyang takabasa tanong at tama ni manto na di tanong di maluluba pumanganit tanong kiran sa kopya original na pipikir nila yung ko tapipikir nila na original na mga nitanuron na ulitanur ni maluluba at taman ni manto na detanuron din kaya kamanoto na makatuon na udetanuron din kaya kamanoto na kabagi so sa manuto na sa kanod ni matawro mamimikiran amay ka pama nagyang kaya kitab al-ibana apad kumuri-puri ini surat Imam Abul Hasan al-Ash'ari kakaptan tanon na tunay ni ba di na itirimaan na aya patutkiran na migmawiran o andunun original al-ibana pura kaya kamanuto na ini surat di akin Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala masusurang yan agyang kaya kakaptan tanong kitabiyan al-ibana fi usul ad-diyana yung takabasa tanong taman ni Banto na sa mga ginawa yan sa Urdun na miyatirong kira na ubuet na si Seno napakawiti ako niyon sa mga ginawa yan sa Masr ubuet na si Seno napakawiti ako niyon sa mga ginawa si sa Kuwait na miyatiro minisampay tanong kira mo na ubuet apa man na matuon roo tunay ni ba na di na ditiro na original kopya agyang kaya di ba yung tabo sa tanong taman ni Manto na dead na baka kagya ka manuto na bar tanoron niya ka pakawit. Giti sabab pas katano na sabab ugi miyato ang tanong na nagid ni paparati ang tanong muri-puri panarima Imam Abul Hasan al-Ash'ari mitatanto sa mataan na mimbilingan din sa tarotop si Ahlus Sunnah wal Jamaah siku orian o na ano din yung pankawafat sa emalag na paparati ang tanong sa kanya na pud ko mga ulama Ahlus Sunnati wal Jamaah sabab sa giyang kaya pamana matatago sa giyang kaya kitab yan ay pipikir tanong na mbeti ang tanong giyang kaya sabe da mga importante matatago sa giyang kaya kitab yan kaan tanong makaparatiya sa mata-mataan si Imam Abul Hasan al-Ash'ari na pud ko mga imam o Ahlus Sunnah wal Jamaah si Oriyan o kiyaway niya ko Mu'tazila o kiyaway niya si pagiyang matuna kullabiya sa emalag na taroto padin mimbalingan si Ahlus Sunnah wal Jamaah sabab sa diyang utak pamana akiyatiro niya nun sa emalag na sa din sa kapito mga sahaba agu kapito patay ma'am siya kaya at inakala na siya kina Imam Ahmad bin Hanbal na ginad ni kapitakan gito yung malag na sa katanong na ginani panarimatan giyap man nagyang kaya paman mga pagaritan pamanan didakal pamana kanagatan o mga Asy'ariyah amay kagiyang kai kitab yakin Imam Abul Hasan al-Ash'ari giyang kaya matatapos sa giyang kitab yan al-ibana na ayrang kakadagan
napadtan sila na kaya kamanuto na ahlu sunna wal jamaa. Okay. Malag napadtan sila na ahlu sunna wal jamaa. Aguta tariman tano ay malag na unto lagi ang kutuwa panarimayran amay kasiran pakapupasuda sa giyang kaya kitab yakin na Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Ugid na umano di na si pakapupasud kaya malag na aya pakapupasuda niya nagyang kutuwa andeng apa man nakapitian na inawa niyan nagyon takabasatan no amiya ka 40 rabon na mu'tazila siya kina Imam Abul Hasan al-Ash'ari na paparatian lawan ahlu sunnah wal jamaa mapiyagiyang kaya pa man ang mga asy'ira ang mga pagaritan no na paparatian niran asumo mu'tazila na miya ka liyo miya ka supak siya ahlu sunnati wal jamaa na pito batan niya pito batagi niya Imam Abul Hasan al-Ash'ari na mamatiatan no sa giyang kaya kitab yang kaantano matanto tunay pitiro yan sa giyang kaya paman na kitabiyan sa giyang kaya al-babul awwal tina fi ibanati qawli ahli az-zayghi wal bid'ah suat tigyan so payagan way rinayagan o katiro o mga tawa mamakasiiga mga mubtadi o mga innovator tigyan na fa inna kathiran min az-zayghin anil haqqi min al-mu'tazilati wa ahlul qadari malat bihim ahwa'uhum ila taqlid ru'asaihim wa man madha min aslafihim mata natigian so kadaklan ko mamakasig si ko benar si geniran so benar apa ko mga mu'tazila abu so mga ahlul qadar na ayat na riya miga nagyang kutuwa mga baya ginawairan nagyang kutuwa diiran di kapanung giring o di nagyang kutuwa kapsung giring niran apunanayan niran sa giyang kutuwa ko man mga uluan niran gusto miya nga unaan niran fata'awwalul qur'ana ala araihim ta'wilan lam yunzil bihi Allahu sultana na natiya wiliran natiyin man iso Qur'an sa punsa malag na sarag akaliran sa ta'wila kagya kamanuto na dead na bon kagya kamanuto na initurun wallah subhanahu wa ta'ala amarayga karin ay malag na ang yas wallah subhanahu wa ta'ala o kaya ta'wila o mga ahlul kalam si kung mga ayat wallah subhanahu wa ta'ala wala awdaha bihi burhana ay malagna da pamanadid na karina wala naqaluhu an rasuli rabbil alamin giyang ko takiya ta'wilayran sa giyang kanang mga ayat latigin man ay nadid na ba niya kapakapupasod si kung mga katiru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wala anis salafil mutaqaddimin nagudap na ba niya kapakapupasod si kung mga salafus salih hamiyang una na mga bangsa misamanan na giyang kaiyakit na biyakin na Imam Abul Hasan al-Ash'ari na marayag kaya pakarayagan yanon sa tigin na giyang kanan ang mga tao apatawil niran so mga ayat to Allah subhanahu wa ta'ala sa punsa bay aginawairan okay adit na bon kagya kamanuto na nakisusumpat o mga ayat to Allah subhanahu wa ta'ala malag na daban yan mga dalil okay nagudap na kagya kamanuto na banyan tunay ni ba na gitu daban niya na paman ang mga dalil agudad na ba niya kito tumpasagyan ko ito paman ang mga katiru Rasulullah sa mga salafus salih hasilan sa mga sahaba sa mga tabi'in na gina ni simbag yakini paman na piyakarayag yakin na Imam Abul Hasan al-Ash'ari sang kaya kitabiyan akakaptan tanu al-ibana an usulid diyana pagana pitiruin at tigyan na فخالفوا روايات الصحابة رضي الله تعالى عنهم ملagna siyo pakiran at tigin man ay so mga tutulan o mga sahabat radiyallahu ta'ala anhum miya nagirang ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam فخالفوا روايات الصحابة رضي الله تعالى عنهم عن النبي الله صلوات الله عليه وسلم في رؤية الله عز وجل بالأبصار أما لقنا siyo pakiran so tutulan ng mga sahaba amiyakap ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa giyang kota paman na kaya panutulong ng Rasulullah ang mata-mataan
so mga mu'min sa alungan na mori na kailayran sa Allah subhanahu wa ta'ala bil absar sa emalag na mata ka pala emalag na kailay din ang mga mu'min sa Allah sa alungan na mori. Okay. Sa emalag na did na agya ka manuto na gawin yan sa kakailayran si Allah subhanahu wa ta'ala. Pada penami aluin niya si pamana pisit man ni nagyang kaya pamana mga kapit pamana siyopak o mga ahlul kalam lagi do pamana mga mu'tazila gusto mga pamana lagi diran sa pamana panarima. Okay. Pada penami aluin niya si natina wadafa'u an yakuna lillahi wajh amalagna siyang kairan o basu Allah subhanahu wa ta'ala na baad na sifat yan aparas. Okay. Ma'a qawlihi azza wa jal mampanatiyan na po man napiyakarayag Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram amat na kelamba so buntal o tugan ka kirku kabsaran aguso tunay ba na menang. Wa angkaru anna lahu yadani agu inong kirirang panatiga kina Imam Abul Hasan al-Ash'ari ubaid na sifatu Allah subhanahu wa ta'ala aduti manalima why ma'a qawlihi subhanahu inang inatigin man inapitir Allah subhanahu wa ta'ala lima khalaqtu biyadayya anto na amya kasangkar ka hay iblis sa kasujuding kakwadam inadnakan sa minggulalan kumbala lima. Wa angkaru an yakuna lahu ayn siyang kairang panatigin man ay ubaid na sifatu Allah subhanahu wa ta'ala amata ma'a qawlihi subhanahu inainatina pitir Allah subhanahu wa ta'ala tajri bi a'yunina. Okay. Bisit timan yan nagyang kaya paman ang mga sifat akagya kamanuto na inungkir agiyang kaya paman ang mga tao mga ahlul kalam. Okay. So malag na piyagyang pasagyang kaya kitab at tinakati so paman na mga panarima ami. Okay. Datigin ba na panarima ami nagyang ko to atigin na wa anna Allah ta'ala istawa ala arshihi matanatiyan man ay paparatian nami sa Allah subhanahu wa ta'ala nami agistiwa mi pupuro sa giyang puto arsyan sa lagi dukiatir on Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa na pamakasyakin na Imam Abul Hasan al-Ash'ari na da mbalingan si kutitu ahlu sunnah wal jamaah nagyang kaya lagi day aya wa anna Allah nagyang kaya katir Allah subhanahu wa ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa tiyan tunay na po man so istiwa na sifatu Allah subhanahu wa ta'ala na upang maka siya kiinin na dambalingan na usay niya si na tinagyan ka na istiwa sana sa lakaw na niman kana bagi na niman na istiwa kaya man na istawla wala yung takabasatan sa miyaw na andang yun na pinitwa ay malagna ang yes sa kanyan si iko mga tao apian na uwiliran so mga iyato Allah subhanahu wa ta'ala na palayan yan sa na malagna pisiti managing kanan ang mga sifat Allah sifat wajah sifat yadan sifat ain sa malagna palayad na nanatigin man na miya wajib aparatian o muslim agina ni parati ayami at yan tinto namin ang si Allah subhanahu wa ta'ala sa malagna berarti namin sa benaranan sa malag na diyami ipenulangit udi magagya ka manuto na bila kayfa malag na kanaba nga di pangingisi na ito noon ni kuwan ito na ibong talagang na nasifat Allah subhanahu wa ta'ala sabab sa tumatak na uparatiatan o alusun na wal jama'a aso mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala napad sa ilmu na ghaib pada na sa migagay ba subuso Allah subhanahu wa ta'ala ay mataon ay importante ka auripan ng Allah na paratian na kasualan ana sifat yan na paras sualan ana sifat yan na lima so Allah subhanahu wa ta'ala na sifat yan na agya kamanuto na mata kapitiro yan sa Quran napitiro pa no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ugiid na daabatan no kabnar abatan no di pangukila anto no ni rupaan yan andeng man yan so
ay malagna labatan mo ng sangan kay buwar katam na berati ang tanong benar sa mga sifat wallah buid na sukamataan niron na subusu Allah subhanahu wa ta'ala ay nataon ginan ya malagna matatago sa giyang kaya kita biyakini Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullah ta'ala agi mo takabasa tanong aya para tiya tanong na sabab ugi imuri ini surat yan paday ko mga kitab ang muri puri ini surat yan ko una ang panukagaan niya kakawafat na tiarimat tano asya kini na pad ko mga ulama o ahlus sunnati wal jamaa mimbalingan si kutitu ang madhab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagyon takabasa tano ayabuwa kakebatalai na ubaid na makagmaw sa original ang masusurang niya nagyang kaya po mana matatapos ni. Oriana ng mga bangsami na kagi malutan no kaya sabutan mo ang tunay titu dalam magyang kaya kita biyakin na Imam Hasan al-Ash'ari na ayang muri-puri isumpat tano si ina anto na unon miya payag mga ulama tindigiran sa giyang kaya mga Asy'ariyah anto na unon miya payag mga ulama tindigiran sa giyang kaya pamana mga Asy'ariyah so mga ulama ini pong kumiyang una na nasiko orian o kaya katagasiko ilayan ng mga ulama sa giyang kaya mga Asy'ariyah na aya kilay tanong na miya pat katindig sa mga ulama sa giyang kaya mga Asy'ariyah pat katindig sa mga ulama sa giyang kaya pamana mga Asy'ariyah paganero naging kuto pamana mga ulama at tila na anna al-Asy'ariyah laysu min ahli sunnah wa innama hum min ahli al-kalam paganaya tindig na tigiran na sa mga Antonin iba na mga Asy'ariyah na kung naubasirap po mga ahlus sunnah wal jamaa kaya mataan na sisirang kitong siko pa man ang mga ahlul kalam ay malagna ay pero na ahlul kalam mga pangsami nagyang ko to pa man na mga tao piyang usugdan niran pamikiran agyang kaya mga sifat Allah subhanahu wa ta'ala na didig ka pusa pa man na di na nundi kapurasis ay malagna kaptuwilayran kapangalinayran sa giyang kuto mga maanan niyan sa malagna berang-berang no pa maa suaniran ay malagna pulawlan niran sa kapke sarapu ka pamana di rin di mapamabusay giyang kuto sifat Allah subhanahu wa ta'ala sa pamana daataman niya na malagna di na nundi ka pamabusay nagitigyap tugiran sa pamana ahlul kalam sabab sa pamana tanto siran aminit taluga sa giyang kaya pamana na di ikan discuss sa giyang kaya sifat Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay malagna tanto po kata sa katiruiran mo barateno pa ma na aluin kaso sifat Allah lima na tiranaan nagupunan ay paratiatan na yamaanan niya na lima kadita no sambiyan sa malagna yamaanan na nabugar na malagna lagi dubatan ni Ropas Allah subhanahu wa ta'ala sa adna lima niyan lagi du kailitan wa lima adna mga buadan niyan ana mga ato na iniba na mga rupaan niyan na manaya ay malagna gyud kiyap tugiran sa ahlul kalam kadayran tarima agiyang kuto kini rupaan wallah subhanahu wa ta'ala sa ginawa niyan si Quran nagusukin ni rupaan no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapiyang usugdan nira na pamikiran na aya kiorianon nagiyang kutatiran na ay malagna ditano ng ketarima sa giit mo na tanong gitu yang malagna kaya pitukiran sa ahlul kalam malagna tanto siran amin taluga sa giyang kaya pama na di ika kapang sara sa giyang kaya pama na sifat Allah subhanahu wa ta'ala giyang kana ng mga ulama dasiran makaayon sa bumapad so Asy'ariyah si ahlus sunnah wal jamaa na siyanan kurabun patgatos si ko pamana al-qarnur rabi' si ko patgatos na kuna kay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gumi ginanikatir o sa sabot ko mga ulama laki dia kina al-imam Abu Nasr al-imam Abu Nasr nah dua katindig si ko mga ulama ini pedian silang si ahlus sunnah wal jamaah sebab sa pamana tindigin natin na sa ahlus sunnah wal jamaah na matataluan na natigin manay
kasiran so al-athariyah, al-ash'ariyah, wal-maturidiyah. Gina ni tindugun mo usab kung mga ulama lagi dia gina as-safarini. Pamana isa ini kung mga ulama siko ikasanggi buagu labi magatus ragun. Pamana kiyag mo agyang kaya ulama siya ini as-safarini na gitu. Ini bilangnya lagi yang kaya Ahlussunnah segian kaya mga Asy'ariyah siko Ahlussunnah wal Jamaah. Gitu tindigin. Ikatalawa tindig na tigiran na giyang kanan mga tao na adna kit kaapadidan siko Ahlussunnah wal Jamaah siko mga pada mas'ala na adu manadilang kaapad ko malagna mga pada mas'ala siko Ahlussunnah wal Jamaah. Malagna so tingin so kiayo na niran so Ahlussunnah wal Jamaah siko mga pada mas'ala nagiti kababaliran Ahlussunnah wal Jamaah ugi na sok masudera non kaayo ni mas'ala ka lagi di siko mga sifat na kana uba kagya ka manuto na basiran ro kebutu sa Ahlussunnah wal Jamaah ay malagna mo bumitindagsan ka lagi di kina Syekh bin Baz rahimahullahu ta'ala na nagina no pamay tindigian sa giyang kaya mga Asy'ariyah agyang ko ta pamana so sabagi ato niba na mga mas'ala kay ayun na nira no sa Ahlussunnah wal Jamaah na Ahlussunnah sira nun ugi na susdera nung kayo ni sa Ahlussunnah wal Jamaah na ato niba na giti malagna mi kiawatiran siko sabad siko Ahlussunnah wal Jamaah siko ato niba na mga mas'ala. Lagi di penanan yakin niya Fauzan, si Syekh Fauzan lagi naman itindigyan sa giyang kaya pamana mga tao. Ikapat at tindig nagyang ko to pamana tigyan nagyang kaya mga Asy'ariyah na madudusiran. Madudusiran ka pamana tindig at no pama ang mga Asy'ariyah o pamana na naniba at no pa mga Asy'ariyah marami silang Ahlussunnah wal Jamaah. Gina natin sa mga Asy'ariyah pa man ithbat nila susabot kung mga sifat. Kanabak man lagi mga Mu'tazila adid na inithbatiran sa ipo pa man mga sifat wallah subhanahu wa ta'ala. Nagyan kaya pamatigyan na mga sabugi kung mga Asy'ariyah inithbatiran susabot kung mga sifat wallah nadid na tiyan man isang asa pa man paduto pa man karaniran si ko Ahlussunnah wal Jamaah. Ayam itindig sina siya kini Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala. So manatiyan so sabag itiyin manay upaman na sagyan kaya mga mutaakhirin sabag ko mga mutaakhirin sang kaya mga Asy'ariyah na siisiran marani ko mga Mu'tazila. Anatiyan na mga Asy'ariyah siisiran marani ko mga Mu'tazila. Kana ubasiran marani si Ahlussunnah wal Jamaah na ginan ipatatin dagagiyang kai upama na mga ulama ami aloy tanong sa giyang kai mga Asy'ariyah na pangnintan ko Allah subhanahu wa ta'ala adna mi ko tanong sa ilmu ndo sa giyang kaya lagi dai yung takapasa tanong pangnintan ko Allah makadugtan sa titu o kito Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gitu ni mi pagintaw tano kagina ni titu kapag Islam wala sangan wala sa mapya pati yung agyang kaya waktu adhur sa agyang kaya Saudi Arabia na sa tanog mabugto man ay agyang kaya inisumpat tanong mababa sa agyang kuta kaya sa tanong sa agyang kaya al-Asy'ariyah ka kalo-kalon na kaumanan suan nga kanal tanoron na siya kanom yati mo abaya-baya agyang kuta paman na ditanog ikaprogurugo da si mga usayan pagi yang kaya paman agama ada basiya to niba na patutugla ay malang ay burak tanong lagi ang puto kapugo saya tanong si ko taman ito ini tawfik ka tanong Allah subhanahu wa ta'ala binariya utan sa giyang pagkailmu tanong balasan tanong Allah subhanahu wa ta'ala sa mapya subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.